may mapupulot kang idea na, kaya ko rin pala to. Kaya ko to, malalagpasan ko to. Kasi I've been there. Gusto ko sana pasukin ng freelancing from Iloilo po. Ayan. Oh, sige, pasukin mo. 'Di ba? Explore. Educate yourself. Oh, 'di ba? Ang dami nating videos about that. So, mas maganda pag papasok ka, syempre, hindi ka naman papasok kapag sa gera, 'di ba? Hindi ka papasok na nang wala kang armas. So, aral din, okay? Marami tayong libreng videos sa YouTube. Okay? Sa channel natin. Teka, may papasok. May caller tayo of the day. Hi, Mel! O, ayan, meron na tayong caller. Diba? Chikahan tayo. Hi, Flor de Liza. Hi, Mel. Sabi ni Mika Cañete, Ma'am Sheena, anong specs po ng PC ang need sa pang VA? Aspiring VA po ako and feeling ko walang kwenta pagpa-practice ko nang wala akong PC. Grabe naman yun sa walang kwenta. Hindi naman ganon. Yun nga lang, kumbaga nire-ready mo pala yung sarili mo para pag may computer ka na, gora ka na. Okay? Kasi meron naman mga nag-i-start nang wala pa talagang computer. Pero, nag-ano sila? Kumbaga, nanonood sila ng video sa YouTube using their phone or nangihiram muna ng mga laptop or desktop, you know, di ba? Pero kung pang VA lang naman, i3 to i5 pwede na po. Pero depende lang din sa skills na ipo-provide mo. Kunwari, video editing. So, kung may kinalaman sa video editing, syempre expect mo na mataas dapat. Or ang hihanda mo is yung mataas yung specs na kaya yung mga videos, mga graphics, ganyan. Pero kung mga pang online browsing lang, pang Google Chrome, mga files lang na parang na-access naman online, kahit hindi ganun kataas, okay? Kahit hindi ganun kataas. And depende rin syempre sa budget mo kasi. Ako, madalas second hand lang ang binibili namin. Mas nagano kami sa specs kasi yung laptop ko na second hand, pang editing talaga siya. Marami tayong nagiging discussion nito sa ating HMD group. Computer specs, laptop specs, ganyan. Maraming lalabas na nagtanong na, marami ka makukuhang results. And then sa YouTube videos natin, meron tayo doon. Pero ang shinare ko is about laptop. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Freelance call center agent ako, Ma'am Shi. Outbound ako ngayon. Gusto ko sana non-voice, sana pandagdag income. Pwede naman po. For me pwede naman. Kung kaya mo pa ng parang extra gig, di ba? Kung kunwari, ngayon, call center agent ka. Kung may extra time ka pa, maghanap ka ng part-time or yung mga, kahit mga per project na trabaho sa online. Kasi remember, sa Fiverr, ganyan. Diba, mga side gig, mga per project, diba? Ako ganon, per project lang talaga ginagawa ko na ngayon sa Fiverr kasi dati full-time ako, na naging part-time, tas mas na-enjoy ko na yung mga ganito, yung mga per order, per project. So, kung kaya mo mag-side gig, yun, diba? Start mo na yung sa Fiverr, marami tayong tutorial for that. Elena, kamusta? Naghahanap pa ng work, apply online job, Upwork. Malapit na maubos yung connects. Yun lang. Ano mga ina-applyan mo normally na trabaho online? VA, naghahanap ako data entry, social media management, social media content creator. Pero yun ba yung mga skills talaga na gusto mo i-offer? Opo, pero marami ako pinanonood na tutorials na alam ko naman kaya kong gawin, pero medyo kinakabahan lang. Tapos na-interview ako last time sa OLJ. Ang problema, hindi ako marunong mag-makeup. Kailangan ba ng make-up? Ala! Beauty products daw yung Ayun lang. Oo nga, no. Sabi niya gusto i-hire pero hindi ka marunong pala mag-makeup. Paano? Same thing, Ma'am si Ethel, kapag ka naghahanap ka ng online job na, kunwari, about virtual assistant. Dito kasi papasok yung idea na may experience ka ba? Di ba? Opo. Okay. So, most of us, yung mga newbies ngayon, I'm sure wala pa kayo talagang experience. Kaya kaya tama, Ma'am si Ethel, yung naging experience mo dun sa pag-apply mo about sa yung makeup, you can use the same idea kapag naghahanap ka ng trabaho sa pagiging virtual assistant. Anong kailangan mo i-ready kapag kaganyan? So, yun, mga ka-home base kada, yung experience na tinutukoy dito is not only about client experience. Even your own experience can help. What do I mean by that? Marami ng videos na nagkalat sa YouTube, marami ng tutorials. Might as well explore, learn, practice. Para pag humarap ka
ka, kahit saang pag-apply man, pag tinanong ka, meron kang mai-share. Diba? Diba yung tipong, ay, okay lang yung email management, na-practice ko nga po yan. Actually, ginagawa ko po yan sa sarili ko. Diba? O, kunwari, yung Canva, kagaya nung kanina, nag-explore ka, nagpa-practice ka, ginagamit mo sa mga social media postings mo. That's another experience na mai-share mo. So, hindi kailangan na maghanap ka lang ng client para masabi mo na tataas ang confidence mo. Kasi kapag ikaw mismo pinapractice mo on your own, iba yung impact nun sa makakarinig na client. And remember, lahat kami halos na matatagal na sa freelancing, wala namang kami experience na nag-starting kami. Nag-grow lang kami din. Okay? Kamusta? Okay naman, Christina. Ano ang, sige, checking tayo. How's your progress sa freelancing, sa pag-online job? May work na ako mga more than a month na. Ano siya, sales outreach. Nagpre-prepare lang ako ng email ni client, tapos check niya, then isi-send niya sa client niya. Meron na siyang draft, pero right now, parang mix na siya ng lead generation. Ako na maghahanap ng leads, tapos diretso na email. Oh, Ganun. nice. Saan mo nahanap yung clients mo? Tsaka paano ka nag-apply? Para sa mga nakikinig natin dito kasama. Sa Upwork, ako yung nag-message sa'yo last time na parang 3 days ko siyang talagang tinutukan yung mga yung mga videos mo, yung mga tutorials sa YouTube. Tapos, nag-start na akong mag-apply. After 3 days, nagkaroon na ako ng interview agad. Tapos yun. O, diba? Yung mga advice mo na i-try yung mga apps, ganun. Tapos, nag-save ako ng mga samples ng work ko. Tapos, yun yung mga in-attach ko. Yan. Okay, so i-share ni Mel. One more thing po, very important yung research bago ka mag-apply sa isang company. Totoo yan. Kung aware ka sa nature ng company, mas magiging ready ka at trim fit mo yung sagot mo sa interviews na bagay sa iyo offer mong service for that company. Yes, totoo yan. Actually, yung advice mo na yun, Ma'am Shimel, nag-work yan sa mga, pag nag-apply ka dun sa Upwork, sa OLJ, or even yung mga direct clients. Kasi isa yan sa tinuturo sa seduction marketing ni Coach Saraya. Kung napanood niyo yung interview ko sa kanya, kung hindi panoorin niyo yun kasi para sa mga beginners talaga yon. Okay, tanong ni Jen Rose. Ma'am, Shiox lang po bang gawa galing Canva yung portfolio instead WordPress? Hirap po kasi ako sa WordPress. Oo naman. Kaya ako nga Canva user ako kahit hindi nga ganda, simple lang portfolio ko. Yun ang pinang-share ko. Actually, I have a WordPress website, diba? May website ako sa WordPress. Kaya ako gumawa ng website ko gamit ang WordPress na may Elementor at may Active Campaign kasi gusto ko siyang practicein para alam ko yung mismong naging, parang alam mo, parang i-relate mo yung experience mo dun sa na-experience ng client. Parang 'di ba, binild ko yung sarili kong website from scratch. Paano ba magkaroon ng hosting account? Paano ba nag-build ng WordPress? Alam mo yun, yung mga walk the talk. Ganun yung idea. Tapos, since binibuild ko na yung website ko, I was thinking na, akala ko kasi, yung website ko lang, yung pag-build ko ng website, ang magiging daan ko lang to get clients. Yun yung thinking ko before na nag-freelancing ako. So, nag-build akong website, gumastos ako, ganyan. Pero nung nalipat kasi ako sa Fiverr, mas nagagamit ko na yung profile ko sa Fiverr, at saka sa YouTube, at saka sa Upwork. Yung mga online job sites, bihira lang ang nagtanong sa akin ng website ko. Naipakita ko siya as sample na I have my own website, I built it from scratch. Pero tinitignan pa rin nila yung samples ko sa Canva, yung resume ko sa Canva. Nakalink lang yung website doon. So, pareho silang okay, pero kung wala ka naman or hindi mo naman priority na magkaroon ng website, then stick to what you have na. Diba? Kung Canva yung mo, meron ka, doon ka magaling, doon ka nakapag-practice, yun na ipakita mo. Hi, Charis! Kamusta? Kamusta po? Ayan, okay naman po ako, salamat. Ikaw, kamusta ang pag-aaral o may client ka na ba ngayon? Nakikita na. After 5 months. Yun, sobrang daming rejection, sumuko na. Then, biglang may nag-message lang sa Fiverr na, yun, kung gusto ko. Tapos nilatag niya lahat ng kailangan niya. Nilatag ko din yung weakness and strength ko. Wow, Tapos nice. Ang weakness ko is sales and marketing, especially marketing. Social media, wala talaga akong alam. Nilatag ko sa kanya, wala akong experience totally. So, nilatag ko lang kung ano yung strength tsaka weakness. Then,
offered 5 days free service sa kanya Oo. para subukan kung talagang kaya ko yung work, pero hindi niya tinake yun. Tapos I offered $3 lang. Pero sa Fiverr kasi di ba $5 ang minimum. Sabi niya, hindi, sundin daw namin sa Fiverr. Nice. So, actually, wala kaming contract sa Fiverr. Kasi nga, di ba 20% kasi si Fiverr. So, dinirect niya ako. So, sabi ko, sige, bahala na lang kung mag-ghosting or what. Basta ako ang ano ko lang, may experience siya. And then, sobrang nagtiwala siya. Hanggang ngayon, yun. Naaawa lang siya dun sa nakuha niya na ang laki ng kinakaltas ni Kaya Fiverr. nga, Hindi oo. lang sa agent. So, parang sabi niya, gusto niya mag-direct na lang sa kanya. Kaya yun lang, yung assurance lang ang hinahanap niya, kung paano niya maa-assure. May dagdag ko lang. Before, yun din ang tingin ko sa mga Fiverr, sa Upwork, na merong kaltas. Pero sa akin kasi, medyo nabago yung mindset ko dyan. Sabi ko, ang laki-laki naman ng kaltas, 20%. Tapos, yung client, kasi ako na-try ko nang mag-hire sa Fiverr. On top of the, kung kunwari, $5 babayaran, may additional pang babayaran kasi ang client doon na $2.78. Hindi ko alam kapag mentras lumalaki yung amount ng usapan nyo, kung $10, may mas malaki pa ba yung babayaran? So, bukod sa 20%, meron pa. So, yun. Pero yung 20%, tinanggap ko na. Kasi alam ko, hindi na ako kailangan mag-promote on my own. Si Fiverr na ang bahalang mag-promote sa akin. Tapos yung contract ko, hindi ko naiintindihin. Yung lahat, malaki yung chance ko na hindi scam tong client na to. Kasi babayaran siya, chargean siya ng yung client na mag-hire sa akin, automatic kukuhanan siya ng pera at i-hold ni Fiverr yun. So, malaking assurance yun for me. Yun lang ayoko yung may service charge. Any questions, guys? Kamusta, Cheryl? Nandiyan ka ba? Ayun, good afternoon po, ma'am. She asked ko lang if paano ba malalaman pag legit sa Fiverr at Upwork? Tas paano ba mag-settle ng payment? Sorry, ma'am. She first time po. Pag may security fee na hinihinghe, mga may upfront fees, wag niyong kakagatin yan, please. Scam yan, scam. Wala dapat tayong babayaran kasi nag-a-apply tayo. Alam niyo, nadali rin ako dyan before. Yung sa mga websites pa nga, yung sa data entry, yung sabi, bilin mo for 10,000, ba yun? 10,000 pesos siya tayo, $10. Tapos, bibigyan ka nila ng trabaho. Yung ganyan, ako, hindi po totoo yun. Huwag kayong bibili ng ganon. At wala rin kailangan bayaran na security fee or kung ano-anong fee. Kaya hire ka lang kung interesado sila sa'yo at babayaran ka kung natuwa sila sa services mo. Okay? Yun lang po yun. Dapat ikaw ang babayaran kapag nagawa mo yung trabaho. Sa Fiverr, kunwari nag-inquire sa'yo yung client. Okay? Kung nag-inquire. Dun sa chat box, makiklik mo kasi yung profile name nung client or nung buyer. Okay? I-click mo yun. Pag-click mo, makikita mo sa may bandang kanan yung parang profile information mo at profile information niya. And then, i-check mo kung may mga previous na review na or feedback dun sa client na yon. Isang bagay na yon para malaman mo kung okay ba siya, client or buyer, nagbabayad ba siya, or may history ba na pangit yung review niya, di ba? Kahit naman sa Shopee, bago ka umorder, tinitignan mo muna kung may mga reviews, di ba? So, yun. Tignan mo muna kung may maganda nang nagawa tong client na to or paano yung trato niya sa mga freelancers. So, sa Upwork, hindi ako nag-apply, nagsisend ng application. Dati hindi ako nagsisend ng application kapag unverified payment method. Ayan. Kasi hindi ako sure kung lalo na kung ang tagal-tagal na nung profile niya. Kunwari, 2016 pa hanggang ngayon, hindi pa rin verified yung payment method niya. Ay, hindi ako nag-apply doon. Gusto ko, sure ball na mababayaran ako. Malamang sa malamang, ang ginagawa niya is ina-outside niya yung tao. Diba? Kaya hindi siya naglalagay ng credit card doon. Malamang outside yung mangyari. Nasa sayo na lang yun kung gusto mo ituloy. Kung gusto mo ituloy, kagaya nung sinishare ni Caris, sa inyo kung gusto nyo kung kayo ay fan ng contract or payment basis din kagaya ko. Kasi ilang beses na ako nadali talaga nung contract eh. Akala ko yun ang panghahawakan ko. Alam mo, tumagal na ng 1 month before tas hindi naman ako babayaran. Hindi ko mahabol. Kasi binlock na ako, hindi ko na siya kahit mag-email ako, hindi nagre-reply. Pero kung may 50% discount man lang at least, meron ako pinanghahawakan. So yun na lang, konsensya mo na lang kung lulukuhin mo yung client. Diba? Pero dapat, syempre, kung nagtiwala sa yung client, you have to do the same in return. Diba? As a human being. Diba? Ganon.